Sir, ang problema niya, baka hindi po yung mga doon. Ganun, Kaya ba yung 114 na plan? Siguro kung sa panahon tayo, maghahanap. Sasakay tayo dito, distribute, tapos may babalik sa sakyan para kumuha ng another goods para makakuha natin yung total na. Opo, kasi po ang una, targetin na natin itong ano. Hindi, itong ano, malapit muna. Gusto mo, pwede. Para makabalik kami dito, makakuha kami ng... Ilalapit na lang natin itong goods sa side. Pwede rin po. Sa kamanggaan na, iwan na natin. Oo. Tapos doon na lang po kukuha namin. Opo. Saan ba ang labas natin? Sir, ano, ikutan po tayo. Okay na, pa-ready na. Hindi. Unahin natin ng Tayo lang. Banawa. Abante na tayo tayo. Isa. Jo, kuha ka ng radyo. Para makatawag tayo dito sa base. Ano, makatawag sila ng base. Kasi mayroon na. Agbati ka. Okay, sakay na. Saan dito? Hindi tayo pwede sa Remo. Dito tayo, tayo reporter. Go.